Good morning mga Paps. Paps, hihingi lang ako ng konting tulong, suggestion. Ilabutan ako ng pagkakaroon ng problema itong aking dalang unit dito sa Nueva Vizcaya, Aritaw. Anong nangyari? Yan rin. Pagka inapakan ko yung preno, bumababa yung minor. Tapos nagkaroon siya ng check engine. Suggestion naman kung ano bang problemang, kung ano solusyon ang ganda kong gawin. Ayan o. Kaya bumaba ang minor niya pag inapakan ko yung preno. Ngayon pagka nirelease ko, tumataas ang preno, nagkaroon ng check engine. Ayan, Hyundai H100 po ang unit ko, mga Paps. Kaya bibitawan ko siya, bigla tataas yung minor niya. Ayan o. Taas ang minor. Tapos yun nga nagkaroon ng check engine. Apakan ko ulit o. Apakan ko ulit. Apakan natin yung preno. Ayun, baba. Ngayon lang ako naka-encounter ng ganitong trouble. Tagal ko nang gumagawa ng sakyan din naman. Bakit ganun? Ngayon lang ako naka-trouble ng ganito. Paki-suggest mo nga sa akin kung ano ang aking dapat kalikutin. Bagong modelo ito Hyundai H100. May mga figures ko na hindi ko alam . Ayan, biglang lumabas yung check engine . Try ko mamayang i-reset pagka magbusa ng puno kasi yung battery hindi ko mabukot puno yung karga namin. Pagka nagbaba kami, check yung i-reset. Pero itong nangyari ito kagabi, ayun nga dito na nangyari ito . Pagdating namin ng Nueva Vizcaya dito sa may Aritaw, bigla ko na lang napansin pag binitawan ko ang preno, taas ang minor. Kaya tingnan niyo yung nakapak ako sa preno, nakapak ako sa preno. Ayun yung minor . Bibitawan ko. Ayun, biglang taas siya. Ayan, pag nakabitaw ako. Ngayon, pag inapakan ko ulit ang preno. Yung preno, baba. Ayan, baba siya. Yun lang po mga Paps, paki-comment and suggest nyo lang sa akin kung ano ang akin dapat gawin. Salamat mga Paps, good morning.